Muli po, magandang gabi po sa inyong lahat. Namiss ko po kayo. Nung ako po ay minessage nila Brother Kaloy at ni Sister Nona para sa pagbibigay ng recollection, yung totoo, ako ay nag-hesitate. Kasi po, sabi ko sa kanila, isang taon na po ako na-assign, baka nagsawa na po sila. Ang ating pong pagninilayan ay may temang Hope finds its supreme witness in the Mother of God. At ito po ay matatagpuan sa dokumentong Spes Non Confudit, number 24. Panahon po ngayon ng Jubileo. Batid naman po natin na has na ang mga Jubilee door. Nakadalaw na po ba kayo sa ilan ba yun? 14 yata yung dito sa Diocese of Antipolo. Pag 10, meron ka ng certificate. Kapag nakumpleto ang 14, merong souvenir ng Jubilee Cross. Ang trivial dun sa cross na yon, ayon kay Father Glenn, yun ay bahagi ng crux. Rather, yun yung bahagi kahoy ng puno na natumba sa Taytay. So yun yung para maging Jubilee Cross. Kung makukumpleto, magkakaroon ng souvenir na Jubilee Cross. Pero ano nga ba ang Jubilee? Ano nga ba ibig sabihin ng Jubileo? Siguro nagkaroon ng mga seminar, ng mga lay formation about Jubilee, o kaya nagkaroon na ng mga discussion sa bawat grupo. Pero ano nga ba ang natura ng Jubilee? Para mas maunawaan natin ang taon na ito, bigyan natin ng pansin yung salita muna. Ano ba yung Jubilee? Sa lifetime po natin, meron ng ilang jubileo. Sa lifetime ko, meron ng 3. Yung ordinary Jubilee, 25 years ago. Tapos yung extraordinary Jubilee of Mercy nung panahon ng pandemic. At itong Jubilee of Hope. Sa inyo po, nakakailang Jubilee na. Dahil kasi every 25 years, nagbubukas ang pintuan ng Jubileo. Po, sa iba po, naka 50 Jubilee na. Tita Becky, nakailan na po kayo? Ayos eh. Nakakatatlo pa lang daw, tita, ano? May fa-flash po ba sa screen? Ay, sige. Doon sa, sige pa. Enter. Pang number 7 slide. Iyan, ang laki, di ba? So, nakikita niyo ho yung taas na picture. Yan po yung Yobel. Ginagamit ito every year ng mga Israelita, every 7th year, every year, merong Year of Atonement. Taon ng pagsisisi. Pinapatunog ito para simulan ang Year of Atonement. At every 7th year, pag pinatunog ito, yun ay panahon ng pahinga. At yung 7 taon times 7 cycle, yun na yung magiging Jubilee. Yun yung 50th year. 50th year, doon pinatutunog di ulit ang Yobel para ipaalala sa lahat na ito na ay panahon ng pagsisisi, panahon ng grasya. Kaya nga, ang mga Hebreo, pag panahon ng Jubileyong ito, nagpapalaya ng mga
bilanggo. Nagpapatawad ng mga utang. Tinitignan na yung mga katabi, oh. At ito ay taon ng awa at grasya ng Diyos. Taon din ng pahinga para sa kalikasan. Ipinagdiriwang sa Year of Atonement ang pagsisisi, ang awa ng Diyos, ang grasya, ang pagpapalaya, ang pagpapatawad sa utang. Nagsimula ang Jubilee noong kay Pope Boniface. Una, ito ay every 100 year. Hanggang sa sumunod ng mga Santo Papa, naging every 50th year. Hanggang sa ginawa na ilang itong 25 years. Every 25 years. Sa unang pagkakataon, kay Pope Francis, nagbukas ng pintuan ng Jubileo sa isang bilangguan sa Vatican. Ito ay para iabutin din na makatanggap ng grasya at biyaya ang mga bilanggo. Alam niyo ho, dito sa atin sa Pilipinas, sa pangunguna ng aming obispo, ako po ngayon ay naglilingkod sa Military Diocese bilang chaplain sa BJMP. At dahil kami ay naglilingkod sa mga personnel at sa mga bilanggo, sabi ng obispo, magbukas din tayo ng pintuan ng Jubileo. Kaya po nung nakaraang linggo, nitong linggong ito, nung Wednesday, nagbukas po ng pintuan ng Jubileo ang Makati City Jail. Noong February 26, nandun kami sa Olongapo. At alam niyo, nakakatuwa ho, nung ipinapaliwanag ko ito doon sa mga warden at sa mga opisyal, ano nga ba yung natura ng Jubileo? Pinaliwanag ko na pag Jubileo po sa Lumang Tipan, nagpapalaya ng mga preso, ng mga utang, ng kalikasan. Alam mo, sabi sa akin ng warden, alam mo, magandang ideya yan. Sige, nagpalaya ng mga preso. Ito pong 25 na ito, na meron ng good conduct, at na-fulfill na ang kanilang pananatili at nagbago, sabi ng warden, palalayain natin sila bilang regalo sa taon ng Jubileo. Meron pa po kaming 8 kulungan na pupuntahan at nag-uusap pa kami sa Manila City Jail kung kaya ba rin gawin. Kaya kanina doon sa gathering sa CBCP, nakita kami ni Father Noe. Isa ito sa binigyan ng pansin ni Bishop dahil naantig ang kanyang puso na sa taon ng pagbubukas ng pintuan ng Jubileo sa isang bilangguan, nagpalaya ng mga bilanggo. Tunay na grasya. It was really heartwarming doon sa event na yon na nag-iiyakan yung mga naglilingkod sa simbahan na kasama namin dahil ito'y isang handog sa taon ng Jubileo. Isang patunay na mayroong grasya ang Diyos. Isang patunay na mayroong pagkakataon ang bawat isang magbago. Isang patunay na lahat ng nadadapa, lahat na nagkakamali, binibigyan ng pagkakataon na bumangon at magbagong buhay. Alam niyo, nakakatuwa ho, nung ako po ay papunta na sa PJMP, pagkatapos ito nasa OLA po ako inilibre po ng isang tita ng parokya, ng almusal. Tapos pagkatapos namin kumain, sabi niya, ano ba yan, Father? Sa dinami-dami naman pupuntahan, nung ka pa sa sa kulungan magpapare. Ganyan. Wala na pag-asa doon. Mga kriminal nandun. Siyempre, hindi po muna ako sumagot. Hinintay ko muna mabayaran. Nung nabayaran na, haba ng kanyang litanya, sabi ko sa kanya, alam mo, tita, wala ka namang pinagkaiba sa kanila. Nagulat siya. Ay, Father, hindi. Sila kriminal. Ako, hindi ako ganyan. Sabi ko,
Ko, tita, sila, nagkasala, nahuli. Ikaw, chismosa, hindi nahuli. Sabi ko, may kaso kaya pagiging chismosa? Tama? Wala akong titingin sa katabi. Pero totoo naman, ano ba pinagkaiba natin sa mga nasa bilangguan? Lahat naman tayo nagkakamali. Lahat tayo nagkakasala. Lahat tayo nadadapa. Sila, nahuli lang sila ng batas. Yung iba napagkamalan pa nga lang, yung iba nadamay. Pero kung titignan natin yung ating sarili, tayo din nagkakamali. Tayo din nadadapa, tayo din nagkakasala. Baka nga mas malala pa tayo sa mga nasa bilangguan. Kung tayo binibigyan ng pagkakataon na bumangon, magbagong buhay, lahat may karapatan magbagong buhay. Lahat may karapatan. At ito yung pinanggagalingan ng simbahan kung bakit ayaw natin pinapapatay ang mga nagkakamali. Kung bakit ito na simbahan sa nagpapapatay sa mga adik. Walang binabanggit na pangalan, ha? Bakit? Kasi kung ganun pala ang batayan, patayin na nagkamali, dapat patay ka na rin ngayon. Kaya tayo binibigyan ng pag-asa ng Diyos dahil batid ng Diyos na nung una pa lamang nagkakasala na tayo, nagkakamali tayo. Kahit anong punta mo sa kumpisal, nadadapa ka naman lagi. Pero hindi napapagod magpatawad sa iyo ang Diyos. Nagbibigay pa rin siya ng pag-asa. Tulad kung paano binigyan ng Diyos ng pag-asa ito mga to na pinalaya. At nagbigay din sila ng pag-asa doon sa mga libo-libong naiwan sa loob na balang araw kami din lalaya. Sabi ni Pope Francis, now the time has come for a new jubilee when once more the holy door will be flung open to invite everyone to an intense experience of the love of God that awakens in hearts the sure hope of salvation in Christ. Thus, Jubilee year was intended to be marked as a time to reestablish proper relationship with God, with one another, and with creation, and involve the forgiveness of debt, the return of misappropriated land, and a fallow period for the fields. Mula ho nung December hanggang ngayon, naglalakbay tayo sa taon ng Jubileo. Kamusta na ho ba ang pagtugon natin sa panawagan na ito ng taon ng biyaya at grasya? Tayo ba ay nakipagkasundo na unang-una sa Diyos? O baka punong-puno pa rin tayo ng sama ng loob, inggit, galit? Tayo ba ay nakipagkasundo na sa mga kasama natin sa simbahan? Sa mga kapamilya natin? Sa mga dating kaibigan at ngayon ay kaaway na? Binibigyan ba natin ng pahinga ang kalikasan? O baka tayo ang nagiging unang-unang dahilan kung bakit unti-unting nahihirapan ang kalikasan? Sa bisa ng Bull of Indiction na Spes non confundit, ipinapaalala sa atin ang pag-asa. Ang ganda ho nung title noong liham pastoral ng mga obispo, doon sa translation niya sa Filipino, may pag-asa pa ba? Binigyan ng diin dito yung korupsyon, yung mga nagugutom, yung digmaan. Sa lahat ng mga pinagdadaanan ng mundo ngayon, may pag-asa pa ba? Kasi minsan ang dami nawawalan na ng pag-asa. Ang dami nang nahihirapan. Marami pa rin ang nagugutom. Sa sitwasyon natin sa Pilipinas, alam naman natin na nangyayari sa national government. May pag-asa pa ba? Sa iba-ibang bayan, alam naman natin, bukod yata dito sa Cainta, pero sa iba-ibang mga bayan, alam natin ang sitwasyon ng siraan ng politika na pati mismo mga followers nagkakaaway-away. Minsan nakalulungkot nga pati mga naglilingkod sa simbahan.
Dahil sa mga fanatics na mga kanya-kanya mga manok sa gobyerno, nauuso na ang unfriend. Kabila ka pala ha, unfriend. May nakita, may post ka tungkol sa kabila, black. Naranasan nyo na siguro yung umasa. Siguro naman lahat tayo, no? Naranasan nating umasa, magpaasa, magpaasa. Ang hirap pong umasa, lalo pag umaasa ka sa wala. Siguro sa mga tito, tita na nandito po, no? Naranasan nyo yung naghihintay sa airport, yung person pa nung Manila International Airport, na wala pang mga tracker, wala pang online, yung naghihintay ka lang doon sa, sa announcement board ng flight. Kasi nung bata po ako, naranasan ko po yun, sinama ako ng aking lolo at lola ng pamilya para salubungin yung tito ko na galing Saudi. Tapos umaasa lang kami doon sa nakalagay yung flight, tapos on time or delayed. Ang dating dapat niya after lunch, umalis kami ng maaga sa Laguna, umarkila ng jeep, tapos uso pa ho yun, di ba dati, yung may dala ka pang kaldero ng kanin, tsaka adobong manok na may itlog. Hindi ho ba ganun pag nasundo sa airport dati? Kapag wala kang sasakyan, aarkila ng jeep, tapos dapat may jeep talaga kasi naghihintay ng balikbayan box. Nasama-samang bubuksan parating sa bahay at itatabi lang naman sa estante. Parating po namin doon, on time yung nakalagay. Kumain kami ng tanghalian. Pagdating namin, malapit na. Pagdating ho doon sa board, delayed. Naalala ko ho yun, dumating yung eroplano, dapit hapon. Wala pa pong cellphone noon. At bilang bata, inip akong umasa na darating na, pero ang tagal. O hindi naman kaya yung mga may sakit, hindi ba sasabihin naman na, malapit ka nang gumaling, pero inip ka na. O yung mga, pag marami ng bayarin, naghihintay ka na ng sweldo, inip ka na. Kasi wala pa rin. Wala pang pang-reband. Walang pangkain. Walang pang Starbucks. Ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng paglago sa pag-asa. Lent is that sacred time when we remember the depths of God's love for us, expressed in the mysteries of the Passion, death, and resurrection. Lent is a season for us to grow in hope. Ang akala natin, pag sinabi lang natin na Kwaresma, ito lang ay panahon ng pagtitiis, panahon ng pagsasakripisyo. Ito rin ay panahon ng paglago sa pag-asa. Dahil ang 40 araw na paghahanda ay tungkol sa pagkabuhay. Kaya tayo naghahanda upang ipagdiwang natin bilang isang Kristiyano, bilang isang pamayanan, yung dakilang kapistahang iyon. Kaya nga noong unang panahon sa mga unang Kristiyano, ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng paghahanda para sa mga converts. Panahon ito ng paghahanda para sa mga bibinyagan. Panahon ito ng paghahanda para sa mga magbabalik loob. At sa espiritu ng paghahandang ito, tayo hindi na naghahanda. Sapagkat ang pinagdiriwang natin bilang Kristiyano ay yung dakilang pagkabuhay na yon. May 3 espiritu ang Kwaresma: fasting, prayer, almsgiving. At ito'y sinimulan natin ng paanyaya mula nung Ash Wednesday. Fasting, abstinence, prayer and almsgiving. Naalala ko nung nagmisa po ako dyan sa Q Plaza, nakwento ko ito sa isang homily. Pagkatapos po ng Ash Wednesday Mass, binigyan ko na din yung fasting sa homily. May lumapit po sa akin, isang lalaki. At sabi niya,
Father, may tanong po ako. Kung ano po yun, Tay? Dahil medyo may edad na po siya. Sabi niya, di ba exempted naman kami mga senior sa fasting? Sabi ko, congratulations po. Di ba ang dali sa atin humanap ng excuse? Ang dali sa atin humanap ng mga dahilan. Ay, naku, nag-serve naman ako maghapon, kakain na lang ako ngayon. Ay, may karne ngayong Biyernes, ikukumpisal ko na lang. Naku, di ako napag-fasting no Ash Wednesday, magdodonate na lang ako sa parokya. Pero bakit nga ba tayo inaanya mag-ayuno, mag-fasting? Uso po ito, intermittent fasting. Dahil po nagtanong, bakit daw po para pumapayat po ako? Nagfa-fasting na po ako. Medical advice po yun eh. Forced. Sabi ng doktor, pag hindi ka nag-fasting, magme-maintenance ka, mamili ka. Ang sabi rin sa akin ng aking doktor, at least bago yung next meal after dinner, 14 hours or 16 hours. Kung kumain ako ng 6, hintayin ko ang after 14 or 16 hours bago ako kumain ng breakfast. Salamat sa Diyos, after po ng mahilo-hilo ako sa ilang misa, nagkakaroon naman yata ng epekto. Lumuluwag na po yung clerical ko. Yung ibang sutana ko po, mukha na po akong maluwag talaga. Dati po nakaganon po ito eh. Pero totoo naman pala, no? Pag nag-fasting ka, fasting can change your life. Pag nag-fasting ka, intermittent fasting, may magbabago sa katawan mo. Pag nag-fasting ka sa buhay mo, spiritual fasting, may mababago sa pagkatao mo. Bakit? Kasi kaya mo dinidisiplina yung sarili mo sa mga bagay na makamundo para mapatibay ang iyong spiritual life. Kasi di pa pansin nyo, pag may cravings ka, gusto mo agad bilhin, gusto mong tikman, gusto mong kainin. Uy, parang gusto kong pumunta ng Eastwood ngayon at kumain. Parang gusto ko magpunta ng Glorieta ngayon at kumain. Parang gusto ko mag-grab ngayon. Ang dali eh. Pero if you know how to discipline yourself, kailangan ko ba talaga to? And then kaya mo rin, kung kaya mong tiisin yung mga pagkain, kaya mo rin pagtiisan yung mga bagay na naghahatak sa iyo sa kasalanan. Fasting is probably the least appealing and least practiced. More so fasting from gossip, hasty judgment of others, or anger. Hope gives fasting a chance for redemption, making it fruitful for us and for the entire faith community. Noong nag-Ash Wednesday po ako sa office namin sa National Capital Region, habang hinihintay ko po yung misa, katabi ko po yung chaplain na imam. Saktong first week ng Ramadan. At nag-uusap kami about fasting. Then lang niya realize ko, napakabait pa pala sa atin. Sa atin, ang fasting, merong 1 full meal a day. Tapos yung ibang meal, at least, onti-onti. Sa Muslim, hindi sila pwedeng kumain o uminom ng tubig from sunrise to sunset. Yung office po namin sa National Capital Region, isang haba lang po. Andyan si Imam, ako at yung mga staff. Yung mga staff kumakain na po. Si Imam, nakatingin lang sa cellphone. Nagkaroon physical fitness test ang lahat ng jail officers. Lahat pagkatapos mag-jogging, mag-jumping jack and everything, uminom ng tubig. Si Imam, hindi. Kasi bawal. Pero bakit tayo mga Kristiyano, ang dami nating mga excuses on fasting?
Pero yung mga kapatid natin Muslim, kahanga-hanga kung paano nila niyayakap ang pag-aayuno. Sa atin kasi parang ang dating ng iba sa atin ay obligasyon lang kasi ito. Hindi. This is a latent discipline. Pero alam niyo, ang ganda ng readings, ito ay yung Friday after Ash Wednesday. Sabi ni Prophet Isaiah, your fast ends in quarreling and fighting, striking with the wicked claw. This rather is the fasting that I wish, releasing those bound unjustly, untying the thongs of the yoke, setting free the oppressed, breaking every yoke, sharing your bread with the hungry, sheltering the oppressed and the homeless, clothing the naked when you see them, and not turning your back on your own. May ilan nga nag-fasting, nag-aayuno, pero hindi naman nagbabago. May iba nga, talagang todo debosyon na ngayong Kwaresma. Nadalaw na lahat ng simbahan. Nakapagpabasa. Way of the Cross, kumpisal. Hindi kumakain ng karne, nagtsatsaga sa munggo pag Biyernes. Pero, hindi naman nagbabago. Ang pag-aayuno ay dapat magpabago sa ating pagkatao. Ang pag-aayuno ngayong panahon ng Kwaresma ay dapat magpabago sa ating pagkatao. Kung hindi man natin kayang baguhin ang buong buo, kahit papaano, sana dahan-dahan may nababago, hindi sa panlabas, kung hindi sa kalooban. Malapit na ang Holy Week. Magiging busy na naman ang mga manggagawa ng parokya. Malapit na ang kabisihan ng Holy Week, may mga mag-aaway-away na naman. Hindi ho ba? Bakit nga ba pag Holy Week, hindi naiiwasan na may mga naglilingkod sa parokya na nag-aaway-away? Naikwento ko na sa inyo dati ito, nung ako po ay seminarista sa isang parokya. Ako ay inassign nung pura paroko na maging guide ng collectors, ushers, at MPG. May role po kami doon sa papuri sa Diyos ng Easter Vigil. Yung ipapasok yung mga tela ng altar at ilalagay dito. Pero alam niyo, nakakatawa ho, nagpa-practice na ho kami. Nag-aaway na po sila. Ang pinag-aawayan, ano ang tamang paa sa paghakbang. Nung napakalma ko na, may sumunod na pinag-awayan. Paano dapat hawakan ang tela? Talaga nagbangayan po sila sa harap ko. Alam mo yung ginawa ko? Kumuha ako ng kutsilyo doon sa clock. Magpatayan na ho kayo. Mauna na kayo kay Kristo. Panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagbabago ng ating pagkatao. Yung sanang meron ng kurot sa puso, na teka, baka kailangan kong baguhin ang pag-uugaling ito. Baka nagkakaroon tayo ng pagkukulang sa self-introspection. Ano nga ba ang aking mga nagiging kakulangan? Kasi minsan titignan natin, wala naman akong ginagawang mali. Ang tanong, gumagawa ka ba ng mabuti? Hindi ka nga gumagawa ng mali, hindi ka rin gumagawa ng mabuti. So may kulang pa din. Pangalawa, yung works of mercy. Through almsgiving,
we participate in the corporal works of mercy by serving others in need. Even the smallest of sacrificial gift can bring healing to the sick and suffering, which is how we as disciples share the love of Christ with others. Hinihingian tayo ngayong panahon ng Kwaresma na magkawang gawa, tumulong sa nangangailangan. Meron tayong 7 corporal works of mercy at 7 spiritual works of mercy. Kung babaybayin natin, tanda ba natin to? Kung may recitation tayo ngayon, alam po ba natin yung 7? Magtatanong po ako. Ang hindi po makakasagot, minus points agad sa langit. May makapagbibigay po ba? Yung makakakompleto po ng 7, makakarating sa langit, ngayon na. Ayaw din. Tita Becky? Ayaw. Ay, biro. Huwag muna. Ano nga? Corporal works. Give drink to the thirsty. Clothe the naked, almost naked. Visit the sick. Give shelter to the homeless, bury the dead, visit the imprisoned. Salamat po. Kumpleto. Thank you po. Congratulations. Pupunta na po kayo ng heaven. Wag lang po muna ngayon. Sige. Feed the hungry. Give drink to the thirsty. Clothe the naked, shelter the homeless, visit the sick, visit the imprisoned, bury the dead. Maging malinaw lang tayo sa mga verb, huwag babalik-balik ta rin. Spiritual works of mercy, instruct the ignorant, counsel the doubtful, admonish sinners, bear wrongs patiently, forgive offenses willingly, comfort the afflicted, to pray for the living and the dead. Hindi lang po sa physical, meron din mga spiritual na gawa ng awa. At minsan doon sa spiritual na bahagi tayo nagkakaroon ng pagkukulang. Pag may nagkakamali, imbis na unawain, hinuhusgahan ng matindi. Halimbawa, ito hindi talaga ito maiiwasan sa parokya. Yung lektor nandito, yung mga reader nandito. Nagbisa po ako sa isang kapilya, nagkamali po yung lektor, ay yung commentator. Tas ako wala lang naman kasi nagkamali, normal naman, nagkamali. Pero yung pong commentator, muntik na lumubog sa lupa. Kasi yung 3 reader dito, sabay-sabay gumanon. O kaya pa nagkamali, ibis na itama, pag-uusapan. Pag nagkaroon ng pagkukulang ang iba, imbis na patawarin, tinatanim ang sama ng loob. Yung iba naman pinagdadasal naman yung mga buhay. Sana madapa ka. Lord, kunin mo na lahat ng chismosa. Huwag naman ganun. Pagdadasal para sa ikabubuti ng iba. Bago ho i-pronounce ni Pope Francis ang Jubilee Year, naglabas siya ng isang encyclical na ang pangalan, Dilexit Nos. He loved us. May estudyante ko dito kanina, nasaan yung mga seminarista? Tatanong ko sana, wala, di ko makita. The love of the Sacred Heart, binigyan na din sa dokumentong ito ang pagmamahal ng banal na puso. At ang banal na puso, ang imahe natin ng pag-asa.
Binigyan na din ng Santo Papa, Pope Francis reminds us that the Sacred Heart of Jesus is a beacon of divine human love. This love is not abstract but tangible, embracing our brokenness, suffering, and longing. Ang kamahal-mahalang puso ni Jesus, ang pagmamahal ni Jesus, hindi lang ito isang teorya. Ito ay nararamdaman natin sa lahat ng dako ng buhay natin. Thus, the Holy Father reflects on the humanity of Christ, whose love led him to the cross, not as a symbol of defeat, but the ultimate act of sacrificial love. He emphasizes nothing can separate us from that love. This assurance invites us to live in trust, even amid personal trials and global challenges. Sa mga pagkakataon na hinaharap ka na ng mga pagsubok ng buhay, sa mga pagkakataon na pakiramdam mo, Biyernes Santo na ng buhay mo, pakatandaan mo na si Jesus din ay nagkaroon ng Biyernes Santo sa krus. Pero ang krus ay hindi tanda lamang ng paghihirap, sapagkat ang dugo ni Jesus ang dumanak sa krus. Ito na ay simbolo ng pagmamahal, simbolo ng pag-asa, tanda na ang bawat isa ay may unding pagkakataon makibahagi sa wagas na pag-ibig sa buhay na walang hanggan. Ang lahat ng Biyernes Santo ay hindi natatapos sa Biyernes Santo. Ito'y natatapos sa linggo ng pagkabuhay. Ang Biyernes Santo ng buhay mo, kung saan pinapasan mo ang krus ng mga pagsubok, hindi natatapos doon. Merong pagkabuhay. At masusumpungan lamang natin ang pagkabuhay na ito kung sa doon sa krus ng pagsubok natin, natagpuan natin ang pag-ibig ni Jesus. Sa kabila ng bigat, sa kabila ng hirap, sa kabila ng mga pinagdadaanan. The Holy Father reminds us, mercy and hope are not distinct dimensions in the heart of Jesus, but an undivided expression of an infinite love that embraces all humanity. Ang awa, habag ng Diyos, ay hindi natin maihihiwalay sa pag-asa na ipinagkakaloob sa atin. Naawa ang Diyos sa bayang makasalanan na umasa sa pagliligtas ng Diyos. At ang inasahan ng bayang ito ay nakamit nang ang Diyos ay nagkatawang tao at ang Diyos na ito nagsuko ng sarili sa krus. A heartless world is called to a renewal. Pope Francis laments that growing prevalence of the heartless men and women in today's world, characterized by indifference, conflict, and division. The Pope echoes this concern, urging us to ask, do I have a heart? At nais kong bigyan ng pansin ang tanong ng Santo Papa, do I have a heart like the heart of Jesus? Sa paglalakbay natin ngayong panahon ng Kwaresma, ang puso ba natin ay nagbubunga na at natutulad na sa puso ng banal na puso ni Jesus? O ang puso natin ay mas lumalago ang paghiganti, ang inggit, ang kasalanan, ang sama ng loob? This poignant question challenges us to examine our capacity for compassion, selflessness, and solidarity in an increasingly fragmented world. Meron pa akong puso na marunong magmalasakit sa aking kapwa? Meron ba akong puso na hindi makasarili? Meron ba akong puso na kaya makiisa
sa aking kapwa. Madalas hindi natin naiaalis na kahit sa parokya, ang lagi nangunguna ay si ako. Kaya hindi natin maialis na ang ilan, ako, kami, kayo, sila. Pero sana, ito yung unti-unti natin natugunan. Sa paglalakbay natin bilang isang pamayanan, ngayong taon ng Hubileo, walang kanya-kanya. Walang kayo, kami, sila. Kasi yung puso ni Jesus, walang ganon. Yung puso ni Jesus, hindi para sa sila, kami. Kasi kung ang puso ni Jesus para lang sa kayo, sila, kami, hindi tayo naligtas, hindi tayo kasama. Kasi yung kami, silang mga Hudyo lang yun. Hindi tayo kasama. Pero dahil mahal ni Jesus ang lahat, damay maging ang hindi mga Hudyo. Damay maging mga hindi nakatira sa Jerusalem, sa bayang pangako. The Sacred Heart, a symbol of divine compassion, serves as a remedy for this ailment. It calls us to embody Christ's love in our daily lives, becoming channels of healing and reconciliation. Pope Francis insists that this love must flow both vertically connecting us with God and horizontally binding us to one another. It is this dual movement of love that transforms communities and fosters hope. Mababanaagan natin sa krus ni Jesus ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Pero hindi natatapos doon sa pagmamahal lamang sa Diyos. Kailangan makita ito sa pagmamahal natin sa ating kapwa. Yung pagmamahal na lubos, yung pagmamahal na ganap, yung pagmamahal na hindi namimili, yung pagmamahal na nagbibigay ng pagkakataong sa lahat. Yung pagmamahal na nagbabago. Pansin niyo po ito, pag nagmamahal po kayo, sige mga tito-tita nandito, nung panahon nagmamahal po, nagsisimula kayo magmahal, hindi ba kilig na kilig naman po kayo? Nung nililigawan pa kayo, hindi ba may ibang nga pong babae kapag nagmamahal, nagpapaparlor, di ba, nagiging blue, nagli-lipstick. Mga kabataang lalaki ngayon, kapag naliligo na, kahit hindi dati, lagi naka-gel, maayos ang forma, kasi nagmamahal ka. Gusto mo, ikaw yung best version ng self mo para sa iniibig mo. Ganito rin yung pagmamahal natin sa Diyos. Yung binibigay mo ang lahat-lahat, pero hindi lang para sa Kanya, kundi para din sa kapwa. Sa panahon ito, inaanyayahan tayo na maging mukha ng awa. Tulad kung paano nga mukha ng Diyos na ipinakita sa mukha ni Jesus ay mukha ng habag, ng pagpapatawad, ng pagkakasundo-sundo. In a world scarred by conflict, political tension, and wars, the message of Dilexit Nos is a timely reminder of what it means to have a heart. The Jubilee year challenges us to reconnect with the love of Christ, which alone has the power to heal the wounds of humanity. By embracing the call to walk together in synodality, we can become instruments of God's love, radiating hope in a heartless world. Do we reflect, radiate hope?
ikaw ba ay nagiging mukha ng pag-asa? O pag nakikita ka ng iyong mga kasama sa parokya, kasama sa pamayanan, kasama sa mga grupo, nakikita nila sa iyo ang kawalan ng pag-asa. Yung umagang-umaga, 6:00 pa lang ng umaga, nakasimangot na. Yung kapag may meeting, akala mo mayroong inaaway lagi sa meeting. Ito yung paalala sa atin ngayong taon na ito. Maging mukha ng pag-asa. As pilgrims on this journey, let us heed the words of the Pope and ask ourselves daily, do I have a heart? Let us respond by living out the love we have received, walking together as disciples united in faith, hope, and love. Only then can we truly become pilgrims of hope in a world longing for the touch of the Sacred Heart. Let us respond by living out the love we have received. Lahat tayo minamahal ng Diyos. Ano man ang kalalagayan mo sa buhay ngayon, gaano ka man kadumi, kasama ka, makasalanan, mahal na mahal ka ng Diyos. At itong pagmamahal na ito ay pagmamahal ng tulad ng isang ama na handang yumakap sa bawat pagbabalik natin sa Kanya. Pero yung pagmamahal na pinakita sa atin, sana maiparamdam natin sa iba. Yung awang ipinakita sa iyo, sana maipakita mo din sa iba. Kasi kinaawaan lang tayong lahat. Yung Tagalog version ng gospel, sila ay lubang ng kilala sa nagtanungan sa isa't isa, sino kaya maaaring maligtas? Sino nga ba ang maliligtas? Lahat tayo. By the merit of the cross of Christ, we are saved. Ito malinaw, ito yung goal nating lahat. Langit. Malinaw po ito? Hello po? Malinaw po, di ba? Ang goal nating lahat, langit. Kaya ka nagsisimba kasi umaasa ka na balang araw, nakapunta ka ng langit. Kaya ka naglilingkod sa simbahan kasi umaasa ka na sana balang araw makapunta ka ng langit. Ito yung goal natin. May gustong mauna ngayon? Wala. Di ba goal natin eh? Gusto natin makarating dyan. Walang gusto mag-volunteer mauna. Advance party lang para pagpunta namin doon, sure kami may red carpet. Hindi ho ba nung pandemic nakakakaba? Kasi nung pandemic ko ang dami kong kakilala naglilingkod sa simbahan. Parang every week, may nauna sa kristan. Sumunod lektor. May namatay na mother-butter akong kakilala. Tapos asher. Tapos may choir member, may lay minister, may pare. Sabi ko, wala pang seminarista dito Sabi ko, nagtatayo kayo ng bagong parokya sa buhay. Kung ito yung goal natin, at tatanong natin yung sitwasyon natin ngayon, ang tanong, masaya ka ba sa ginagawa mo? Masaya ka sa paglilingkod mo sa parokya? Masaya ka pa sa pagiging asawa? Para sabi ni Iba, Father, next question. Masaya ka pa sa pagiging kapamilya, pagiging anak? Masaya ka pa sa pagiging kabahagi ng parokya? Bakit ka ba nandito? Ano ba napapala mo sa iyong simbahan?
Dito, ano ba napapala mo dito? Wala ka namang sweldo. Walang allowance. Minsan uuwi ka sa mapa ng loob kasi nag-away kayo sa meeting. Minsan gutom kasi hindi naka-order ng palabok. May nakukuha ka bang mabuti? Bukod sa magandang chismis pag-uwi, ano ba nakuha mo? Ano bang mabuti ang ginagawa mo dito? Minsan, nabubulag tayo ng mundo. Nabubulag tayo ng pera, ng posisyon, ng kapangyarihan. Natuwa po ako sa picture na ito. Yung mga taong hoarder. Di ba ho? Naalala ko po yung ako po ay nasa amin sa lolo't lola. Pag ang lola ko na malengke, ang gagawin namin, lilinisin namin yung bahay. Itatapo namin yung mga luma na, yung mga sira na. Tapos nagagalit kasi lahat may sentimental value. Kahit Tupperware na maitim na. Ilasako namin, ilalagay namin sa gate. Pagbalik niya, pag nalingat na kami, lahat yun bumabalik sa lagayan. Kasi ito, bigay ni ganito, ito ganito, ito ganyan. Kung titignan niyo yung mga cabinet niyo, yung mga closet, yung kwarto, lahat ba yung ginagamit niyo talaga? Lahat ba talaga kailangan? Baka gusto mo namang ipamigay sa mga nangangailangan. Kung titignan mo yung wallet mo ngayon, kailangan mo ba lahat yan ngayon? May tumatanggap po dyan. Naalala ko, noon ako'y seminarista, nagko-collector kami sa seminaryo, may naglagay po ng 500. Paglampas ko po sa kanya, tinawag ako, "Hoy, Toy, alin ka rito? Sukli." 50 lang pala ilalagay. Hinanapan ako ng 450, nagbilang pa ako mula sa buslo. Lahat ng bagay sa mundo temporary. Ito, lagi natin pibigyan ng pansin sa mga homilya. Everything is temporary. Maging emosyon natin temporary, yung isip mo temporary, yung mga bagay na nakikita mo temporary. Kaya do not be attached. Just flow with it. Kung ikaw attached masyado sa mga bagay-bagay, nagiging kamukha mo na. Kung attached ka sa pera, hindi ka makatulog, tingnan mo, itsura mo, mukha ka ng pera. Kung attached ka sa sama ng loob, sa emosyon mo, tingnan mo, itsura mo, mukha ka ng sama ng loob na nagkatawang tao. Tingnan niyo yung katabi niyo. Do not be too attached to everything that is temporary. Sabi sa John 2:15, "Do not love the world nor the things in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in him." Sabi ni Pope Francis sa Evangelii Gaudium, whenever our interior life becomes caught up in its own interest and concerns, there is no longer room for others, no place for the poor. God's voice is no longer heard. The quiet joy of His love is no longer felt. And the desire to do good fades. Kapag tayo masyado na napupuno ng ating sarili, nawawala na rin ang pagmamahal natin sa Diyos.
At kapag nawala na pagmamahal mo sa Diyos, hindi ka na rin nagiging mukha ng pag-asa, ng mukha ng habag sa iba, dahil ang iniisip mo na lamang lagi ipakapit yung sarili. Wala nang ibang maganda at magaling kundi ikaw. Kaya hindi ka na rin marunong makinig sa iba. Ang pinakikinggan mo na lamang lagi ay ang iyong sarili. Hindi natin mayaalis na ang mundo natin ngayon maingay. Hindi lang sa labas. Dito naman sa Vista Verde, tahimik dito pag gabi na. Pero minsan kahit tahimik na yung gabi, ang ingay-ingay pa rin. Hindi na yung labas, yung sarili. Kasi punong-puno ka ng mga bagay-bagay na hindi naman mahalaga. Puno ka ng emosyon na hindi naman mahalaga. Nakaaway mo yung kaibigan mo dahil sa isang bagay. Meron akong kakilala, away. Kasi itong isa, tumawag sa kaibigan niya na manager ng restaurant. Sabi niya, makikipark ako dyan. Sabi, okay. Pagdating doon, hindi alam nung guard na makikipark siya doon sa isang section, puno na. Yun na lamang sa VIP section ng parking. Nagalit siya. Pinagmumura yung guard. Maya-maya nag-away na sila na magkaibigan. Ang pinag-awayan, hindi pinapark. Sabi nung isang kaibigan nila, mag-ayos na kayo, magbati na kayo. Maliit lang naman yan eh. Baka parehas lang kayong pagod. Sabi nung isa, hindi. Kasalanan nung guard niya. Hindi ako pinapark. Tapos ako sisihin niya. Nananiwala siya doon sa guard. Maliit na bagay. Lumaki. Alam niyo kung ano nagpalaki? Mali ang sumbong ng guard. Yung dalawang magkaibigan, hindi na nag-uusap. Kaya kahit hanggang gabi, dala-dala nila yung kanilang sama ng loob sa kanilang kaibigan. Patawad. Ang pinaglalaban, pride. Tama ako, mali siya. Yung isa, ang pinaglalaban, tama ako, mali siya. Panahon daw ngayon ng selfie culture. Pansin niyo po, nagbisita iglesia na po kayo, di ba po? Hindi pa po. Pero naalala ko po yung last year, yung bisita iglesia sa Batanes. Ay, yung kasama po ako last year, Bataan, opo. Naalala ko po yun kasi nung lunch, yung mayroong adobo festival. Tandaan niyo po yun? Kasi wala po ko dalang pagkain nun. Nakikain po ako sa lahat, tapos lahat kayo nag-alok. Mula po sa isang dulo, paa ng manok, hanggang doon sa kabilang dulo, ulo ng manok. Seryoso po yun. Lahat ng klase ng adobo, adobong puti, adobong may gata, adobong tuyot, adobong may sabaw, adobong puro mantika, adobong maasim, adobong matamis. Ang sarap po nun. Sa bisita iglesia niyo, ano naman pong festival? Pero pansin nyo, isang kakatuwa po yun. Bakit po? Kasi yung mga tito-tita natin, mahilig po mag-selfie. Pansin nyo po yun. Kahit naman po sino, kahit mga kabataan, mahilig mag-selfie. Yung pupunta sa isang lugar, bago yung lugar, pero mukha'y nakabalandra, background lang talaga maliit.
Pero siyempre, hindi pa rin mawawala yung mga epic tita pose. Alam niyo po yon? Yung hahanap ng halaman tapos sa ganito. O kaya may bagong gamit dito na kaganon. Ayan. Mga epic tita pose daw po yan eh. Kasi pag tinignan ko po yung album ng aking lola, ganon yung mga pose niya. Nagpunta ng Baguio, may bulaklak. Nagpunta ng Manila, yun na po yung mga tita pose. Misa kahit sa pare, may papapicture, tapos kailangan nakahawak sa pare. Pero ito pong selfie culture, hindi lang po ito tungkol sa picture. Tungkol ito sa pag-uugali. Na baka titignan lang natin lagi ang ating sarili. Me, mine, and myself. At kapag nawala na po ang ng ibang tao, wala na rin ang Diyos, wala na ang ibang tao. Kaya sabi ni Pope Francis sa Evangelii Gaudium, great danger in today's world, pervaded as it is by consumerism, is the desolation and the anguish born of a complacent yet covetous heart, the feverish pursuit of frivolous pleasures, and a blunted conscience. Evangelii Gaudium number 2. Wala na wala nang init ng pagmamahal. Makasarili na lamang. Kaya nga hirap na hirap ka rin sa mga gawain ng Kwaresma. Nagprosesyon, naglakad, puro reklamo. Ang layo-layo naman, ang init-init naman dito. Di ba naman yung si Father, dito na naman tayo, ang init-init naman dito. Pwede naman tayo mag-motorcade. O kaya nagbisita iglesia, huwag na tayo bumaba ng bus, ang init. Dito tayo may aircon. Nawawala yung mga pagtitiis kapag ang hinahanap natin lagi ay comfort. Naalala ko yung ginagkwento ko po ng Ash Wednesday sa mga homily sa Il Centro. Yung aking unang karanasan ng Ash Wednesday. Patawid po ako dito, dyan sa Il Centro. Magkakape ako doon sa Brick Road. Ano yung coffee shop po sa Brick Road? Figaro, yung Figaro. Magkakape sana ako doon pagkatapos ng mga misa ng Ash Wednesday. Sabi ko, Lord, siguro naman hindi naman kasalanan kahit kape lang, Lord. Pumunta po ako ng Figaro. Pagtawid ko meron doon mga kainan. Alam kong katatapos na po ng misa ng Ash Wednesday sa mall kasi merong mga abo. Pagdaan ko, may isang grupo na ando sa isang lamesa, may abo, ang ulam, sisig at crispy pata. Yung isa naman, ang ulam, yung pagtawid ng konti, yung mga crabs at lobster. Nag-fasting naman daw. Lobster na nga lang. Attachments. Ang dami natin mga strings of attachment, kaya tayo nahihirapan sa ating buhay. Faith life is a lifelong journey. Mahaba ang paglalakbay. At sa paglalakbay na ito, marami tayong dadaan ng mga iba't ibang mga alon ng buhay. Maraming pagsubok, maraming hamon, maraming paanyaya sa atin. Pero sa paglalakbay natin sa buhay na ito, isa lang din ang tanong natin, tulad ng tanong ng mayaman sa gospel, Good teacher, what must I do to inherit eternal life? In this season of Lent, we are reminded that Lent is a season of prayer for internal renewal. Sabi doon sa Psalm 51, a clean heart create for me, O God, and a steadfast spirit renew within me. Cast me not out from your presence, and your Holy Spirit take not from me. Give me back the joy of your salvation, and a willing spirit sustain in me. In order for us to be renewed,
we have to learn how to give up things that are unnecessary. But the question is, what are the things that I am willing to let go? What are the things that keeps me from growing? What holds me in my decisions in life to become holy, to become happy? The question of the young man in the gospel is a question of searching for happiness. This Jubilee year of hope, we are invited to rejoice in hope, to grow in hope. This Lenten journey, we are invited to let go of many things, to suffer, to embrace sacrifices, so that together with the risen Christ, we can be joyful, like how the disciples are joyful when Christ rose from the dead. Hindi mo mararamdaman ang galak ng pagkabuhay kung hindi mo pinagdaanan ng pagtitiis ng Kwaresma. Ang nakakakilabot, alam niyo yung mga drama ng Kwaresma, no? Bawat parokya, bawat bayan, may kanya-kanyang drama yan pag Holy Week. Yung Easter Vigil, di ba yung nakapasok na lahat? Tapos kasabihin ng pare, Gloria in excelsis Deo. Tapos pas lahat ng ilaw, tutunog lahat ng kampana, tapos kakanta ng maganda ng Gloria yung choir. Hindi ba nakakakilabot? Na, ito na, nabuhay na muli si Jesus. Pinagdiriwang na natin yung rurok ng ating pananampalataya, yung pagkabuhay na nagbigay sa atin ng pag-asa na hindi kamatayan ng wakas. Pero para maramdaman mo yung pakikisa doon sa muling pagkabuhay na iyon, inaanyayahan tayo ngayong panahon ng Kwaresma na lumalim at lumago sa pag-asa doon sa pagkabuhay ni Jesus. But the question is, where do we base our hope? Sa tatlong bagay. In the reality of death and life everlasting. Ang unang mga Kristiyano, sumunod sa pananampalatayang ito dahil ipinahayag ng mga nakasaksi na si Jesus na namatay sa krus ay muling nabuhay. Kaya we are also known to be Easter people because we celebrate the resurrection of the Lord. Hindi tayo nananatili sa Biyernes Santo. Kahit na pinapaalala sa atin lagi ang Kristong namatay sa krus, pero hindi doon nagwakas. Nagtagumpay si Jesus at ito yung ating inaasahan. Na kaya tayo nagsusumikap dahil umaasa tayo doon sa buhay na walang hanggan. Umaasa tayo sa hangarin natin na maging masaya. At umaasa tayo na ang pagiging hati ng Diyos ay magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Kaya nga upang marating ito, mga inaasahan natin na ito, inihingi sa atin na buksan ang pintuan. Hindi lamang ang pintuan ng Jubileo, kundi ang pintuan ng ating mga puso. Para kanino? Para sa mga kabataan. Madami na pong kabataan ang naliligaw. Pansin niyo po sa mga balita ngayon, ang dami pong kabataan. Yung dyan sa Pasig, yung nagsaksakan. Di ba yung mga grupo ng mga kabataan ng high school na nagsuntukan, tapos may balisok, naksa. Kahapon may mga grupo ng kabataan sa may Malabon, yung sa jeep. Mga kabataan na nagnakaw. Dito ba dumadami ng kabataan? Kasi may responsibilidad tayong lahat na dalhin ang mga kabataan sa simbahan. Gabayan sila. Buksan natin yung pintuan natin sa mga nasa bilanggo. Gaya na sinabi ko kanina, yung mga nasa bilangguan, tao din sila. Kailangan ng pag-asa. Nais din nila magbago. Yung mga may sakit.
yung mga nasa ibang bansa, yung mga may edad na. Hindi lamang binubuksan yung pinto ng simbahan o ng organisasyon, kundi tayo mismo. Tayo umabot sa kanila para madala natin sila dito sa simbahan. Madala natin sila kay Jesus. Sa mga magulang. Sana tayo yung daan para madala natin yung mga anak natin sa Diyos. Minsan kasi may pagiging conservative kung Kristiyano. Mali yan, anak. Masama yan. May lumapit sa akin ganong minsan kasi meron siyang problema sa anak. Kasi yung anak niya ay gusto niyang madala forcefully sa simbahan. Eh yung anak merong karelasyon. Pero dahil lang nangunguna kay mother at sa father ay ang kanilang pagiging lingkod ng simbahan. Na dapat ganito, ito dapat. Yung mga anak, lalo nagre-rebelde, lalo lumalayo. Kasi nauunang pinapakita, ito ang turo ng simbahan. Masama yan, pupunta kang impyerno. Nasabi ko sa kanya, palagay ko hindi kailangan doon ikaw na paglilikod ng simbahan. Baka kailangan mauna ang pagiging magulang mo sa kanya. Yung magulang na nagmamahal. Yung magulang na nag-aaruga. Yung magulang na tumatanggap. Yung kasama sa simbahan na hindi nagiging daan para itaboy ang iba. Naalala ko ho, alam nyo, mayroon pong minsan na lumapit, sabi niya, Father, kasalanan po ba kung lumipat na po ako ng parokyang sinisimbahan? Ko, bakit po kayo lumipat? Kasi alam mo, Father, doon sa parokya namin, yung mga naglilingkod doon, lahat sila nag-aaway-away. Lahat sila nagchichismisan. Nakakadistract na po pa nagsisimba ako ng mga plastic naman sila sa isa't isa. Tinanong ko sa kanya, ano ho ba ang organization nyo ng simbahan? Siyempre, ina-assume ko, no? Kasi alam niya may chismis, may away, organization. Ano ho bang organisasyon ninyo? Sabi niya, wala po. Paano po ninyo nalaman yung away-away ng parokya? Yung pong kapitbahay ko, kolektor ng simbahan, kinukwento po sa akin, chismosa yung kapitbahay mo. Baka tayo ang nagdadala sa iba para lumayo. Ano ang panawagan ng simbahan? For the goods of the earth to be shared to everyone, for the forgiveness of debt personally or collectively. At ito ang pinapaalala sa atin ngayon. Yung pagbabahagi ng bunga at kabutihan ng sanlibutan. At yung pagpapatawad ng utang, ng pagkukulang. Patawarin mo na. Ikaw lang din naman nahihirapan. Pero pag pinatawad ka, huwag mo nang ulitin. Humingi ka ng tawad, mamaya chichismis mo na naman. Magpatawaran na tayo. Alang-alang sa Kanya na namatay sa krus. Isang halimbawa ng pag-asa at ang huwaran ng pag-asa, si Maria. Mary, Mother of Hope.
ang mahal na Birheng Maria na wala doon, ay huwaran nating lahat na mukha ng pag-asa sa tugon ni Maria na oo, nagkaroon ng pagbabago sa kasaysayan ng mundo. Yung pagsunod at pagsuko ni Maria ang nagbigay sa bayan ng Israel para kumapit higit lalo doon sa pangako ng Diyos sa mga propeta na ang Diyos ay magkakatawang tao, na ang Diyos ay magliligtas. Si Maria, sa tagpo ng announcement ng anghel, umasa sa mga salita at pangako na ang lahat na mangyayari sa kanya ay ayon sa kalooban ng Diyos. At ang buong buhay ni Maria ay isang paalala sa atin na laging umasa sa krus. Ang imahe ni Maria na nasa paanan ng krus ay imahe ng isang ganap na tagasunod ni Jesus na sa kabila ng sakit at pait ay umaasang ang lahat ay kaganapan ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi madali yun. Nasa harap mo ang namamatay mong anak. Nasa harap mo ang luray-luray na katawan ng iyong anak. Pero si Maria, nanatiling matatag, nanatiling matapat, dahil batid niya na ang pait na kanya pinagdadaanan ay magbubunga dahil ang lahat ng nangyayari ay ipinahintulot ng Diyos para sa higit na mabuti. Si Maria naging matatag sa kabila ng krus ni Jesus ay huwaran ng tunay na diwa ng pag-asa. Tayo din sana, bilang mga anak ni Maria, bilang mga tagasunod ng mahal na Birheng Maria, ang Immaculada Concepcion, ay maging mukha ng pag-asa at laging matutong umasa sa kabila ng lahat ng mga pinagdadaanan. Ngayong taon ng Hubileo, ngayong panahon ng Kwaresma, lumago sana tayo sa pag-asa upang ang ating madumi at makasalanang pagkatao ay makapagkamit ng tunay na pagbabago. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po.